Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na baboy at manok mga kapudibis. At meron tayong extra sabaw. At meron tayong patis na may sili. And drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking Kapampangan. Manganta na po. Manganta na Ayan. po. Mainit-init pa yung sabaw tsaka yung pagkain natin. So, nasubo na tayo. Ito sa'yo. Ayan. Uy. Baboy. Patis na madaming sili. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Mga tam. Ang kanyang. Ay, Mainit. Ang kanya masabo ka pala. sarap pagkaasim. Bitis. Gabi. Bitis. Dalawa na. Nawala yung tissue ko. Sarap ng kanin. Wala pa tayong brown rice. Baka magtatanong naman ako. Ay, gulay tayo, gulay. Di pa siya nakabili. Di pa kami lumabas. Magluto na kayang masarap. Jamat. Naman.
Gandos. Manok. Manok. Ay, Chicken. chicken. Tanggal ko muna ito. Ano? Puso na saging. Ano ako dito? Galing natin ito matigas eh, no? Ay. So, may sili. Okra. Ano yan, sitaw? Kaparas din Lara? Makasora naman eh. Kaparas na kaparas. Sabihan tama yung mula de Lara. Pangan ko po ang pangan. Sa subo lang na. Diba yung paa ng manok, tinatanggal din yung mga buto? Pwedeng gawin boneless yan. Si ano, diba? Kumakain boneless. Si Sis Lenny. Nagmukbang siya na ano. Isa tayo.
Gusto ko talaga yung kulay. Yan. Kailangan ko madali kasi mag-shoutout tayo. Habang kumakain si BBM yan po Ako talagang ubos. Taga-ubos. Hindi siya matakaw. Oo, huwag mo matakaw. Taga-ubos lang. Taga-ubos lang. Kayo naman. Hindi na siya mabagal kumain. Mabilis nga, Oo. Okay, shout out po kay Magda Martin. Happy birthday po. Daw kay Andrea Lazaro. Dory birthday po. Martin. Happy birthday po noong November 25. Senior citizen siya, 71 years old. Happy birthday po. Vlog siya nanonood sa atin. Eunice Ayan from Baguio City. Emma Plaza, Liza Mandaong from Montalbal Rizal. Chenica Boaloy, Aiza Union at sa anak niya na si Crystal Corrales. Shaina Disenban from Davao City. Jasmine from Zamboanga City. Faith Banagua. Tama ba? Banagua. Yan. Jana Bello at kay Gedeon ASMR. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Yung ibang hindi na shoutout next mukbang na po masyado nang mahaba yung video natin, okay? Lea Payawan, Baby Alison, Catherine Bogoy at Sasamo, shoutout sa inyo lahat. Syempre, kitcho po at mag-follow na po kayo at mag-click yellow basket na po. Yes, mga kapudis, meron kaming tirang isang baboy, mga kapudibis. Mamaya ubusin ko yan. Yung oras kasi. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God Maraming salamat bless. po. We love you all.